So, ang topic naman natin ngayon is all about derivative in trigonometry. Pag pinag-uusapan natin ang derivative trigonometry, kailangan muna natin alamin ang kanilang different identities at ito yon. Ang ddx nga pala ay sign para sa derivative, mas short term. So, ang ddx ng sin x is equivalent to cosine x. Ang ddx ng tangent x is secant squared x. Ang derivative ng secant x is secant x tangent x. Ang derivative naman ng cosine x is negative sine x. Ang derivative ng cotangent x is negative cosecant squared x. Ang derivative naman natin ng cosecant x is cosecant x negative cosecant x cotangent x. So mapapansin nyo guys, lahat ng nagsisimula sa letter C na derivative ay merong negative sign. So yun yung isang fun fact about derivative in trigonometry. So proceed na tayo sa question. Question number 4. Secant square root of x all over x. So, ang itsura niya is para siyang derivative in quotient rule. Kaya gagamit tayo ng ruling ng derivative sa quotient rule. Bale, ganito may yung itsura ng formula niyan. Y prime is equivalent to G F prime minus F G prime all over G2. So guys, para mas mapabilis ang ating pagsosolve, kailangan mo natin kunin yung mga parang legends nito para mas madali tayong mag-plug in ng mga numbers. So ang F prime, G prime, kukunin natin yung derivative nila. So ang derivative, copy muna natin secant square root of x. Secant square root of x. So, ang f prime ng secant square root of x is secant square root of x tangent x. Kung matatandaan nyo kanina dun sa trigonometric identities. So, ang g natin is copy square root of x. Ang derivative ng square root of x is 1 all over 2 square root of x. So, yan na. Mas mabilis na. So, proceed na ulit tayo dito. I-plug in natin tong gantong alignment nitong variables ng given natin. So, equals g. Copy tayo ng g. Square root of x multiplied by f prime. Ang f prime natin is secant square root of x tangent square root of x. So, kailangan naman natin kunin ay yung ano. So, since ito, 'di ba? Ang g prime ay may value na 1 over 2 square root of x. Bali, yung 1 papasok dito sa numerator. Tapos copy lang natin yung denominator na 2 square root of x. 2 square root of x. Then proceed na tayo. Minus f. Copy natin ang f. Secant square root of x. Then it will be multiplied by the g prime. So ang g prime natin is ito. 1 over 2 square root of x. Pwede din namang wag natin i-copy to para mas simplified form lang ba, mas maintindihan nyo lang. All over g2. Ang g2 natin is square root of x squared. So since may square root sign siya, tapos ang exponent niya is 2, pwede natin siya makancel since ang value naman ng square root is 2. So proceed na tayo dito. Is equivalent to square root of x multiplied by secant square root of x tangent square root of x all over
2 square root of x minus kapili secant square root of x all over 2 square root of x. So, bali dito, ang gagawin naman natin is since magkatulad naman sila ng sign, pwede natin silang i-cancel. Bali, ganito pa ang mas simplified form niya. Bali, sorry, dilimutan ko yung c. Secant square root of x tangent square root of x. So guys, ito pala may g2, di ba? So ang g nun ay x na lang kasi na-cancel lang natin yung radical sign nila, di ba? Bali, yan? Ganito. Tapos copy pala natin dito 2. And dito naman ay copy lang natin ay ito. Secant square root of x all over 2 square root of x. So, kung gagawin naman natin ito after nito, kunin naman natin itong LCM nito, yung least common multiples. So, may itsura na niya is ganito. After mo makuha yung least common multiples niya. Okay, all over x. Secant square root of x tangent square root of x minus, bali dito yung kasama guys, baka malito kayo eh. Yan, lalagyan natin ng bump para hindi masyadong halata. So, copy natin secant square root of x. So, nung kinuha natin yung least common multiples, naging mas simplified form na siya, which is 2 square root of x all over x. Yung x na to, yun yung sa g squared kanina, na-cancel lang, di ba? So, ganito na. Ang itsura niya is ganito, di ba? Mukha siya itong variable a, itong variable b, c, and a. Bale, mukha siyang fraction rule. So, pag fraction rule, may gantong rule tayo. b all over c is all over a is equivalent to b times c times a. So, proceed tayo sa gantong formula, which is may ganito lang equals natin. Is equivalent to, derivative natin yan ha. Bale, basta ddx yan. ddx is equivalent to secant square root of x tangent square root of x, then minus natin, copy lang ha, secant square root of x. So di ba pag tatimesin natin yung c at a, itong dalawa 2 squared, bala mangyayari dito is ganito, 2x square root of x. So, kung may mas nakikita pa kayo mas simplified form, so, pag may nakikita pa kayo ditong mas simplified form nito, much better, pero pwede natin tapusin ito dito. So, dito na natatapos guys. Thank you. Gagawin naman natin is magsosolve tayo ng mga problems ng exponential derivative form. So, pag pinag-usapan natin ganun, meron siyang dalawang identities. This one. This two pala. Sorry. So, ddx of a raised to the u equals a raised to the u times u prime times natural logarithm of a. Bali yung a, yun yung constant natin. Tapos yung u, yun yung kukunin natin dito yung derivative niya. Yung parang nasa exponent siya, exponent form. Then, dito naman, ddx e raised to the u is equivalent to e raised to the u, u prime. Bale, dito maglalagay sana tayo ng natural logarithm ng e. Kaso lang ang natural logarithm ng e ay considered as 1. Kaya cancel out na natin yun. So, proceed na tayo sa question. Ito. Y is equivalent to 4x squared plus x raised to the second squared. So, ganito. Bale, ang gagawin natin, kukunin natin yung derivative form na nito. Bale, ganito. Y prime
is equivalent to copy 4x squared. Kasi katulad diba dito sa formula natin dito, itong gagamitin natin na identities, pareha sila. So bale ganito. Ang derivative ng x squared is 2x. Tapos kukunin natin yung natural logarithm nitong constant, which is ganito. ln, wag niyo forget yung parenthesis ha, plus sign diba? Then copy e x squared times 2x. So ganyan. So pwede natin siyang tapusin na ganito na lang itsura niya. Guys, pwede natin siyang tapusin na ganito ang itsura niya. Bale, ang gagawin na lang natin muna is ganito. Isi-simplified form pa natin siya. So bale, ang simplified form niya is ganito. Y is equivalent to, prime sign, 2x, this one. Then, ganito. And, ln 4 times 4x squared. Bali, kinakopy na lang natin yung ibang pina-plug in lang natin para mas gumanda yung itsura, di ba? Then, e raised to the x raised to the 2. So, yan. Diyan na nagtatapos ang video natin, guys. So, thank you. Ang video naman natin ngayon is all about hyperbolic derivatives or hyperbolic functions. So, pag sinabi natin hyperbolic functions, nakatap siya sa derivative of trigonometry. So, meron siyang anim na functions tulad na identities sa trigonometry. So, yan. Ang basa natin dito is sin x, pero ang proper way naman ng pagbasa nito is hyperbolic sin x. Dito naman is hyperbolic cosine x, hyperbolic tangent x, hyperbolic cosecant x, hyperbolic secant x, and hyperbolic cotangent x. So yan. Bale, kayo lang bahalang mag-intindi nitong part na to. Yan. Ang hyperbolic ng sin x is e raised to the x minus e raised to the negative x all over 2 and so on. Katulad nga ng nasa image, di ba? So, let's proceed na tayo sa question. So, ang question natin is x sine hyperbolic sine y is equal to hyperbolic cosine x. So, yan. So, ang first step natin is kukunin natin yung derivative. Ang derivative ng x is 1. So, 1. Then, copy sin h y. Then, proceed tayo sa pagkuha ng derivative nitong sin h y. Plus, copy lang natin yung variable na x. Then, derivative ng sine ng hyperbolic sine. Bale, cos siya. Or hyperbolic cosine. Then y. So, derivative ng y prime. Yan. Then, equal sine. So, derivative naman ng cos x. Ang derivative ng cos x is hyperbolic sine x. So, yan. So, kailangan naman natin mag-cancel out. So, para makapag-cancel out tayo, kailangan naman natin maglagay ng value dito sa baba. So, to copy 1. Kasi ang target lang natin is matira itong y prime. Kaya kailangan natin mag-cancel out as much as possible. So, yan. Y plus x cos y. Same din dito sa kabila, ha?
sin hy plus x cos y. Y yun guys ha, y. Baka hindi nila makita eh. Okay, so simplified form na. Bale, makakancel out na nga to. Matitira na lang is ito. So, y prime is equivalent to sin hy minus sin hx all over x cos y. Tapos, thank you guys!